Alright guys, good afternoon. So palis tayo ngayon. Papunta tayo sa Pasakaw, Camarines Sur kahit sobrang init ng panahon. Kasi meron sinadya sa mga followers natin na meron daw magandang spot doon na posibleng hindi pa alam ng mga tao. Ngayon pupunta natin para mas malaman ninyo. Kaya ano pa hinalata? Musna, mag-ride sa kita. So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note, feel so good when you're in my head. So nandito na kami sa Mainit Beach. You're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will taste every note, feel so good when you're in my head. And it's the road I figured and the curse I've been living, the flag I'm given, a signal, pick me up again. Come on, pick me up now. So you're the fire, you're the flare, you're the song inside my head. And I will take. Dito na kami sa Mainit Beach. Ayun, no? Oh. Grabe, ang ganda dito. Ayun, no? Ay, sorry. So, baba tayo dyan. Ayun, no? So, dito na sa Gems Beach Resort. Mainit Beach Resort. Ayun, no? So, doon kami galing. Galing ako sa may Pamplona, tagos na Kalagas-Kagas. Tapos yun, dito kami. Oo. Medyo malayo ang biyahe namin. Pero kung umipikot pa kami sa may Balugo, talagang mas mapapalayo pa kami. Alright, so dito na kami sa may malapit sa pangpang ng karagatan. So dadaanan namin or pupuntahan namin yung sinasabi ditong mainit na tubig na sinasabi dito. Ano? Itong pangpang ng karagatan. Sabi dito, yun o, ayun yung Daroanak. Ayun. So napakaganda dito ang spot, oh. Ayumik ng karagatan, oh. Oh, kasama ko yan si Discovery Oragon. Ayan. So nagkakailan mga cottages dito. Pero sa inyo okay lang yan. Tahimik ng karagatan ngayon. So yun yung Daroanak, yung inakyat ko na nakaraan. Tapos doon ayun, mga cottages na, yung mga resort dyan. So hindi na kami dumaan ng Balugo. Dumiretso na kami dito sa may Pamplona. Ang tagos dito sa Kalagas-Kagas, San Fernando, Camarines Sur. Tapos yun, konting travel. Tapos yung tumbok, dagat na. Napakaganda. So gusto ko lang kasing makita. Tapos sa puntahan yung sinasabing mainit dito. Kasi ang dami ko din mga followers na nag-request na puntahan ko daw dito sa lugar na to. Kasama ko si Discovery ko, hindi, ikot pa akong napakalayo. Sarap maligo dito. Check ko kung may signal pa dito. May signal pa ba dito? No, meron pa signal dito. Check natin. Mahinang signal sa dito. Pero yung smart, kahit paano meron. Grabe, tayo may dagat. Ang ganda, oh. Ayan, punta muna natin. Guys, kung makikita nyo, dito sobrang lino ng tubig, oh. Halos kita nyo pa yung bato sa ilalim. Kaso ang problema lang dito, hindi ka masyado makakalangoy kasi masakit sa paa. Ayun, oh. Lino ng tubig. Tapos doon yung Daroanak. Ayan, tapos doon kami galing din kanina. Bumalik na lang kami dito para mag-swimming kasi doon medyo mabato. Akala namin dito medyo pino na yung buhangin. Ganun pa din pala.
Pero okay na yan, at least makakalangoy tayo sa Pasakaw. Kami nagpark ng motor. So entrance fee dito is 10 pesos each per head yan. Tapos kung mag-arkila kayong cottage, 500 yung may nakalagay naman doon. So sa ibabaw, magandang spot doon. Pwede tayo magpalipad ng drone doon mamaya. Ayan, kasama ko si Discovery Oragon. Ayun, no? Kulang yung grupo namin. Pinoy partner. Wala. Nagpapayaman. Nagpapayaman pa. Sarap yung tubig. Anong oras na kaya, no? Ay, may kita nyo yung Daro Anak. Pero yun yung likod na portion. So doon kayo sa una-unahan, doon na po yung mga resort ng Balugo na kung saan yun talagang dinadaan ng mga turista. Pero itong resort dito, ilan pala man nakakaalam. Kasi mga daan dito, pwede kang dumaan simula Pamplona, tagos ka ng Nalagas-Cagas. Pero kung dadaan kayo, simula Balugo, Pasakaw, medyo mahirapan kasi rough road yung daan. Simula doon hanggang dito. So baka mahirapan ang sakyan, buti ko ang sakyan 4x4, pero kung maliliit gaya ng Wigo tapos Vios, medyo mahirapan talaga. So buti nga makantis Discovery, oh. Galing Laguna, galing Cavite, umuwi dito sa Bicol. Para mag-beach lang. Doon. So kung mapapansin nyo, gusto ng tao dito, kami lang. Kasi nga, hindi pa naman talaga ito alam ng mga tao. Hindi taga rito sa Pasakaw. So ngayon, sa vlog na to, malalaman nyo na mayroon resort dito sa kabilang banda ng Balugo, Pasakaw. Tapos doon, yung makikita yung mainit na tubig na pwede nyong inumin. Pwede rin paliguan. So dito kasi madaan yung bundok. Ayan, maya palipad na kaming drone. Let's go. Ayan, so pag nakarating kayo dito sa resort na to, ito yung i-expect ninyo. Medyo hindi pa maayos yung daan. Ayan, ginawa lang namin, binaba na yung motor, doon na lang park. Kasi at least motor, pero pag sasakyan ang hirap kasi una-una wala pa rin silang parkingan dito. Pero napakaganda, pwede ka dito mag-park ng kotse. Ayan, pwede mo i-park dyan ang motor. Pero kung ayaw mo naman talaga maglakad, itagos mo na hanggang doon. Yung motor may parkingan naman. So napakaganda dito. Ayun, hanggang sa dulong yan may kalsada pala dyan, kaso putol na. Medyo iningal ako kasi tumasaw dito. Simula dun sa may entrance. Tapos yung una-unahan niya, barangay Nalagas-Cagas, Pasakaw na yan. Tapos diretso hanggang Pamplona. Alright, so napakaganda dito. Grabe. Ayun, no. Ganda. Ayun, oh. Halos bundok ang nakapaligid sa atin. Tapos dito naman sa likod, karagatan na yan. Hindi nakita dito sa video. Pero ayun, dagat na yan sa una-unahan yan. Ayun, oh. Napakatahimik, napakapayapa sa lugar na to. Wala akong masabi. Malayo sa polusyon, tapos malayo sa mga building, malayo sa mga tarpaulin. Ayun, oh. Yun nga, andaan talaga dito medyo matirik. Pero okay lang, kasi kayang-kaya naman mga sasakyan tapos motor dito. Hindi pa naman gaano katirik yung daan dito. At least dito makikita nyo, napakapayapa kasi halos nagbe-verde na nakikita dito. Pagkahuyahan, kabundukan, tapos unahan, karagatan. Alright? So, ayun, maraming salamat Discovery Oragon. Ayun, oh. Ang sarap dito, napaka-fresh ko ng hangin, napaka-fresh.